Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Good day, young entrepreneurs! Once again, welcome sa ating DepEd ETUlay online tutorial platform na kung saan tayo ay matututo kahit tayo ay nasa ating mga tahanan. Ayan, muli po, ako si Tutor Mel na makakasama ninyo sa umagang ito. Ayan. So, ang ating pong subject ay Senior High School Entrepreneurship at tayo ngayon ay magre-review muna ng ating pinag-aralan last Friday or Business Friday. Bago yon, shoutout po sa ating mga online learners na nandyan po si RJ Calagwas. Magandang umaga po watching from Magalang, Pampanga. Good morning po. Ayan, shoutout din po kay Mark Daniel Cortez, kay Eunice Enriquez. Good morning po sa inyong lahat. So, ngayon, ang pinag-aralan natin last Business Friday ay ang value proposition at ang unique selling proposition. Pag sinabi po nating value proposition, these are the things that consumers get from a product that we or the seller sell to his or her consumers. Ang unique selling proposition naman ay ang mga unique strategies that we are using for us to be able to compete with our competitors na ma-win natin yung ating mga consumers. Muli, maraming salamat po sa DepEd Common na nagpagamit ng kanilang module. Ayan, for senior high school students. Ayan, shoutout po kay Princess Pauline Savalo. Good morning po kay Dayan Joy Madaya. Good morning, watching from Tumitina Negros. Ayan, sobra. Ang dami nating mga manonood sa umagang ito. Shoutout, good morning sa inyong lahat. Ayan, tayo po ngayon ay nasa Quarter 1, Week 6 ng ating Entrepreneurship, which is recognize and understand market. So, yung first part pinag-aralan natin last Business Friday at ngayon naman pag-aaralan natin ang ating
second part. Ayan, so magugulat kayo ngayon, ako lang mag-isa dahil yung ating pong mentor na si Tutor Wax ay medyo marami lang pong ginagawa. But still, I am here para po mag-tutor sa inyong lahat na makadagdag sa inyong kaalaman patungkol sa subject na entrepreneurship. Ayan, handa na ba kayo? Ayan, good morning po watching from San Matias National High School, Senior High School, si Rory Grace Bindilio. Good morning po. Yan kay Rhea Blanca. Good morning po. Watching from Alibabad National High School, SDO Isabela, Entrepreneurship Teacher, Ma'am Eliza Villamar. Good morning po sa inyo dyan sa Isabela. So let's start our online tutorial for this morning. Ayan. So let's have first discuss what are our objectives for today. So at the end of our tutorial, you are expected to determine who the customers are in terms of target market, customers requirements, and market size. Pag-aaralan natin who are these customers, sino ba itong mga customers na to, why we need to study them, anong mahalaga sa kanila, anong meron. And good morning po kay Ma'am Mira. Good morning po. Ayan, patuloy na nakasubaybay dito sa ating online tutorial platform ng ETUlay. Ayan, so let's have first an activity. I know everyone is ready to answer this activity. Our activity for today, yan. So before we begin, so write true if the statement is correct and write false if the statement is not correct. So once again, I'm inviting everyone to please share to your classmates, to your friends, ang ating pong link para sila din po ay matuto at magkaroon ng panibagong kaalaman patungkol sa subject na entrepreneurship. Okay, let's start with statement number 1. Ayan, demographic segmentation is the total market divided according to geographic location. Ano kayang sagot natin dito? So yung demographic daw, segmentation ay nakadepende sa geographic location. Ano kayang sagot natin dito? Right, true. Sige, comment kayo sa ating comment section ng true kung tingin nyo tamang statement at false kung tingin nyo naman ay mali ang statement. Okay? Ayan, ang sagot ni Mamira ay false. Ang sagot naman ni Roger Grace ay false. Yes, tama. Ayan, false ang sagot natin dito. And later on, we will understand bakit nga ba ito yung sagot natin sa ating statement number 1. Okay, let's continue with statement number 2. Market targeting is a stage in market identification process that aims to determine the set of buyers with common needs and characteristics. Ano kayang sagot natin sa number 2? Yung market targeting daw, yung pag-target natin ng market ay nagtutulong sa atin para ma-identify natin kung sino yung ating pagbebentahan ng ating mga produkto. Ano kayang sagot dito? Sabi ni Luis ay true. Okay, tama, true. Nakakatulong to sa atin para ma-identify natin kung sino yung customers na ating pagbebentahan ng produkto. Sabi ni Rhea, true. Very good. Ayan, let's continue with number 3. Statement. Targeting a specific market does not mean that you are excluding people who do not fit with your criteria. Yung pag-target daw ba ng specific customers natin, hindi natin na-exclude yung mga tao na hindi natin din pagbebentahan. Ano kayang sagot natin dito with number 3 statement? Sabi ni Mira, true daw. Yes, true, tama. Ang galing talaga ng ating mga online learners. At let's continue with number 4. Ayan, number 4 na tayo. Service requirement is an intangible thing or product that cannot be touched but can be felt. Yung service daw ay hindi natin nakikita at hindi natin nakahawakan pero ating nararamdaman. Ano kayang sagot natin sa statement number 4? Ang sagot ni Ma'am Mira ay true sa number 4. Ayan, Jester Pagkaligawan po, watching. Tutor, magandang umaga po, Sir Jester. Ayan, ang sagot po natin sa number 4 statement ay true. Very good. Nanghuhusay ng ating mga online learners ngayon. Si Luis, true daw. Si Jester, true. Number 5, market size is like world global measurement. Market size daw ay katulad daw global measurement, sinusukat natin ang buong mundo. Ayan, ano kayang sagot natin dito sa number 5? Ayan, ang sagot ni Jester sa number 5 ay false. Very good, ang gagaling ng ating mga online learners sa umagang ito. And ngayon,
malalaman natin bakit nga ba yan ang ating mga sagot sa ating mga statements. Ating ng pag-aralan. Sige nga, mag-comment nga kayo ng heart sa ating comment section kung kayo ay ready na para maintindihan ang ating market sa umagang ito. Bakit kailangan pag-aralan ng market? Sige, comment ng heart. Ayan, si Rogie Grace nag-comment ng heart. Ayan, si Rhea nag-comment ng heart. Ang dami nag-comment ng heart. Tingin ko silang lahat ay ready na makinig sa ating discussion for this morning. Ayan. Okay? Sige, let's start. So, letter A. Sabi nga natin, di ba kanina, target market. So, pag sinabi po nating market, it's not referring to, lalo na ng pag-market, target market, it's referring to the people who you wanted to sell your product. Sino ba yung gusto mong pagbentahan ng mga produkto o ginawa mong product? Hello po kay Mikaela. Yan. Sumibkay, watching from, saan ba si Mikaela? Alibaba National High School. Maraming salamat sa pag-share sa inyong mga classmates. Shoutout din po sa aking mga students from Coron School of Fisheries na nakasubaybay ngayong umagang ito. Ayan. So target market or market targeting is a stage in market identification process that aims to determine the buyers with common needs and characteristics. So mahalaga na kailangan nating alamin kung sino ba itong ating pagbebentahan ng produkto para sila ang ating talagang mabentahan ng maayos na produkto natin. Siyempre, di ba, ma-identify natin yan. And of course, sa ating targeting marketing, ayan, so commonly used method that segmenting, pag sinabi po nating segmenting markets are follows, ibig sabihin, we segregate, hinihiwa-hiwalay natin yung ating mga consumers base sa apat na pag-aaralan natin ngayon in terms of target market. Hi, John Kenneth Narcenia. Ayan, good morning po. Ayan, sabi ni Mira, para malaman po natin, ayan, sabi niya, kung sino po ang target market natin sa ating mga product na ibibenta. Very good. So number one, target marketing, target market segmentation natin is geographic segmentation. The total market is divided according to geographical location. So under this, we have climate, 'di ba? Yung climate kung saan silang area, katulad sa Baguio, malamig na area, 'di ba? Dominant ethnic group, 'di ba? Yung mga grupo-grupo ng mga ethnic natin. Syempre culture nila, iba-iba ang mga kultura, 'di ba? And syempre, density, 'di ba? Yung rural area or urban area like city ba yan, province ba yan, municipality ba yan? So, ito yung sinasabi natin sa geographic segmentation. Diba? Dinidivide natin base sa kanilang location or geographical location. Okay? Next, we have number 2. Diba? Number 1, geographic location. Number 2 is demographic segmentation. Divided based on consumers. Nakadepende naman sa ating mga consumers itong demographic. Ayan. Marceline Lungan, Pasqua, good morning po. Ayan, watching from Alibaba National High School. Okay, so variables po natin dito sa ating demographic segmentation is gender. Diba, iba-iba ang gusto ng lalaki, iba ang gusto ng babae. Sa LGBT community, iba rin yung kanilang gusto. We need to identify that. Who are your target market? Second, age. Siyempre, age level, 'di ba? Mga bata, matatanda, 'di ba? Mga senior, elementary, high school, nakadepende sa edad nila kung ilang taon sila yung inyong pagbebentahan. 'Di ba? Ang galing ng target market ni Jollibee. Si Jollibee, ang target market niya ay mga bata, which is ang concept nila doon, kapag nandiyan ang bata, siyempre sasamahan niya ng mga magulang. Okay, next natin, we have income. Siyempre, napadepende rin sa income. Ano ba yung income nila? Diba? 10,000, 7,000, 5,000. Depende sa income. Kailangan ma-identify din natin yon para sa produkto na ating ibebenta kung kaya ba nilang makita. Yan, sabi ni Mira, kasama si marketing at sales namin sa survey namin noong college namin habang nagpapasurvey. Opo, kasama po ito. Lalong-lalo na identifying the consumers. Ano pa po? Occupation. Siyempre, di ba, baka mamaya puro teachers ang iyong customer, puro engineer, di ba, nagtatrabaho sa bangko. Ayan. At siyempre, education, ang natapos nila, sila ba ay nakapag master's degree, doctorate degree, or college graduate, or high school. Kailangan ma-identify din natin yon. And siyempre, religion. Di ba? Siyempre, sa atin maraming religion. Christian, Islam. So, depende po sa atin.
Yan. Kailangan ma-identify. Siyempre, ethnic group. Ano ba yung mga ethnic group natin, di ba? Dahil dito sa Palawan, marami kaming ethnic group, di ba? Mga Tausog, Tagbanwa. So yan, iba-iba po yun. And syempre, family size. Identify din natin yung family size kung malaki, big, small, medium, or large. Ayan. That is under demographic segmentation. Next naman natin, number 3 is what we call psychological segmentation. When we say psychological segmentation, nasa utak po ito. Diba? Divided in terms how customers think and believe. Tandaan po natin yan na segmentation ng psychological. Yan. Variables nito, we have needs and wants. Tandaan po natin magkaiba po ang needs sa wants. Diba? And we must always prioritize ano ba yung needs? Ano ba yung wants? Ayan, sabi ni Mira, dapat isa lang ang mga variable para malaman natin kung sino ang target market natin. Opo. Second natin, attitude, yung ugali nila, di ba? Next, social class, yung depende sa class nila. Di ba parang kapag kayong mga social class natin, pagka medyo mayayaman sila, pagka nakabili sila ng mamahaling produkto, parang nagkakaroon sila ng fulfillment sa kanilang sarili. And syempre, personality traits, di ba? At of course, knowledge and awareness. Yung awareness nila, knowledge nila pagdating sa produkto. And syempre, brand concept. Ano ba yung naisip nila kapag ito yung binili ng produkto? Ano nakita nila? And syempre, yung kanilang lifestyle. Okay? Ayan po yung ating psychological segmentation. Hihiwa-hiwalay natin yung ating mga consumers base dyan sa segment na yan. Okay? And last, for target market, we have number 4, behavioral segmentation, divided according to customers' behavioral pattern as they interact with a company. Ito yung paano kaya sila mag-interact. Shing, ayan, si Shing Valeros, good morning po from Alibaba National High School. Ayan, variable natin, we have perception. Di ba? Paano sila mag-isip, paano sila bumili. Knowledge, yung product knowledge nila. Reaction nila, pag bumibili sila ng produkto, anong na-react nila, nasa-satisfy ba sila o hindi. Yan, it's more on survey na lang kasi dito. Benefits, ano yung benefits na makukuha nila? And syempre, loyalty, ito yung mga suki natin. Di ba? Pag suki natin, talagang sa atin, bumibili yung ating mga consumers. And response. And paano sila mag-response doon sa mga produkto o mga bagong product natin na ibebenta sa ating mga consumer. And that is under what we call target market. So we divide our target market based on the 4 segmentation, which is number 1, geographical, number 2, demographic, psychological, and behavioral segmentation. And now let's continue with customer requirements. Ano ba tong customer requirements? Siyempre, di ba, pagka ikaw bumibili, meron kang requirements na iniisip, di ba? Minsan nga, may checklist tayong ginagawa kapag tayo ay namimili, no? Kasi may mga requirements tayo na dapat nating ma-meet yung requirements na yon. So let's discuss what is customer requirements. Hi Vanessa, good morning po. Yan. So customer requirements are the specific characteristic that the customers need from a product or services, di ba? Ito yung specific needs. Ano ba yung kailangan ko? Bakit ako magpapamassage? Para ano? Para ako ay ma-relieve from sasakit ng aking katawan. Bakit ako bibili sa Jollibee? Para ako ay mabusog at masarapan sa pagkain na aking bibilin. So yan yung mga ating mga customers requirements natin. At this customer requirements is divided into 2. We have service requirements, number 1, and number 2, we have output requirements. Ayan. Okay, let's start. Ano ba yung service requirements? So pag sinabi po nating service, an intangible things or products that cannot be touched but the customer can feel the fulfillment. Diba? Ito yung hindi nila nakikita pero nararamdaman nila. Diba? Yan. Kasi karamihan dito, ito yung mga services na napoprovide natin katulad ng salon, spa, diba? So yan, jeepney, mga nasasakay tayo, diba? So yan, there are elements in service requirements with on-time delivery. Isa rin yun. Sa service requirements natin, pag on-time delivery, di ba parang, ay, grabe, ang bilis naman nila. Pero kapag ang tagal, minsan naiinis na tayo, di ba? Ganon. Service requirements with smile, ano pa? Lalo na sa mga ating mga fast food. Pag pumasok ka sa restaurant, tapos nakasimangot yung nag-good morning sa'yo, anong mararamdaman mo? Parang maiinis ka na rin. Pero kapag ka nakasmile, service, hindi natin ito nakikita, hindi natin nahahawakan, pero nararamdaman natin sa sarili natin. And that is what we call service requirements. Remember, when we say service, these are intangible. When we say intangible, hindi na
kikita. And next, we have output requirements. Tangible things or things that can be seen, nakikita natin. Ito yung referring to the product, the output product that we receive. For example, we purchase cellphone, di ba? Ano pa? We purchase sapatos. So yun, nakikita natin at it will give us requirements na yung sapatos na to o yung gamit na binili natin will be fit or masasatisfy tayo doon sa ating ina-expect from that particular product. Remember, in identifying the consumer, di ba, number 1, target market. Number 2, identifying our consumers' requirements. Okay? So, let's continue with our market size. Ayan, si Rani Planas. Good morning po from Alibaba National High School. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na pakikinig dito sa ating ETUlay online tutorial platform. Market size naman. Diba? So, pinag-aralan na natin kanina, ano yung ating mga segmentation, ng pagkakaiba-iba ng ating mga consumer. Very important that we learn and understand that, lalong-lalo na if you're going to establish or launch a new product to your consumers. Let's continue with market size naman. The entrepreneurs must critical task is to calculate the market size. Gaano ba kalaki yung pagbebentahan mo ng produkto mo, 'di ba? And the potential value that the market has for their startup business, at gaano kalaki yung potential na ma-contribute niyan sa iyong business para bilhin ng consumer. Remember, market research will determine the entrepreneur's possible customers in one locality. Ano na po natin yon, no? Ang research, very important. Kaya nga sabi kanina ni Mira, di ba, nag-research daw sila, nag-survey sila for them to be able to really understand ano ba ang gano'ng kalaki, sino ba ang iyong pagbebentahan ng iyong produkto na ibebenta sa market. Okay? So in identifying the market size, we have here, di ba? So yan, market size natin, identify natin yan. So what is market? Di ba? What is market size? So this is the definition. Market size is like a size of arena. Nakakita na kayo ng arena, yung sports complex ninyo? Ayan, good morning po, Charmy Ubaldo from Alibaba National High School. Good morning po. Ayan, where the entrepreneur will play their business. Diba? Para tayong nasa isang arenang malaki, nakita natin na doon tayo maglalaro ng business natin. Diba? It is the approximate number of sellers and buyers in a particular market. Identify natin yung number ng ating possible consumers. Companies are interested in knowing the market size before launching a product or services in the area. Bakit kaya kailangan natin alamin yung ating mga consumer size? Siyempre, baka mamaya 100 lang pala ang tao sa lugar na yun. Tapos, ang produkto mo, gumawa ka ng 200 pieces. Diba? Kaya dapat, we need to identify before launching the product. Identify natin kung ilan ang consumers or possible customers ng produkto na ating ibebenta. Diba? Ayan, still watching po si Clara Joy Rapio from Alibaba National High School. Good morning po. Mars Jane Collado, good morning po from Alibaba National High School. Ayan, so importante na bago tayo magbebenta ng produkto natin, we understand, we identify the consumers, the target market that we are going to sell our product. Okay? So in identifying the target market size, diba, determining the market size, the entrepreneur will conduct a strategy, marketing research. Ito na sinabi natin kayo now, no? From reliable sources using the following method. Tatlong method for us to identify the market size. Number 1, first, is to estimate the potential market. Diba? Estimate natin ilan ba ang potential market, ilan ba yung possible na maging customer ko with this particular product. Diba? That will buy the product or avail the service. Yan step natin number 1. Ha? Next, number 2, estimate the customer who probably dislike to buy the product or avail the service. Kanina, alamin natin kung ilan yung bibili. Ngayon naman, number 2, alamin natin yung mga ayaw doon sa produkto natin. Number 3, third is entrepreneur to estimate the market share. That means floating and calculating the competitor's market to determine the portion of the new venture. Kailangan alamin din natin yung ating
yung market share natin, ilan yung pwede nating mapag-distributan ng produkto na ating ibebenta para ma-identify natin sa ating competitors. 'Di ba? Sa business plan natin, nandiyan yan sa marketing plan. We have to identify the market share and the competitors natin kung sino sila for us to be able to penetrate at talagang mag-succeed tayo dito sa business na ating itatayo kasi alam natin that competition is everywhere. Tama? Okay, and that's the end of our discussion for ang ating tutorial ngayon. Okay, ngayon naman dadako tayo sa ating assessment. Okay, ready na ba kayo? Okay, assessment na tayo, no? Now we finished discussing everything. Nalaman natin na yung market segmentation, that market is divided into 4 segmentation. Ngayon naman, let's have our assessment. Okay, number 1 question. Just type the letter of the correct answer sa ating chat box kung sa tingin nyo yun yung tama. Okay, let's start with number 1 question. The following variables are to be considered in behavioral segmentation. Jamaica Gonzalez, good morning. Ito daw po yung ating sa behavioral segmentation. We have perception, brand concept, reaction, benefits, behavior. Okay, ano kaya sagot natin dito with number 1 question kanina sa ating behavioral segmentation? Ayan, sabi ni Jamaica, letter B. Tama ang sagot nyo. Letter B ang sagot natin sa number 1 question. Sige, comment lang yung answer natin sa ating comment section. Next natin, we have number 2 question. What is market size? Kanina lang, diniscuss natin tong market size natin. No? Letter A, valuable, tangible things that can be seen. Letter B, size of arena where the entrepreneur will play business. Letter C, the most important part of the success of the company. Letter D, another variation of segmentation market. Okay, sabi ni Vanessa, letter B daw. Sabi ni Marceline, letter B. Sabi ni Clara Joy, letter B. Ang gagaling. Tama. Market size is the size of arena where the entrepreneur will play the business. Ang gagaling ng ating mga online learners. Very good, very good. Sabi ni Rhea, letter B. Tama. Let's continue with number 3. Ayan, tangible things that can be seen refers to tangible, remember, tangible. Okay? Service requirements, letter A. Letter B, output requirements. Letter C, customers requirements. And letter D, entrepreneurs output. Tangible things, ano kaya sagot natin with number 3 question? Ayan, ang gagaling talaga. Very good. Sabi ni Vanessa, letter B. Sabi ni Marceline, letter B. Sabi ni Mace, letter B, very good. Pag sinabi po natin tangible, it refers to output requirements, product. Okay, let's continue with number 4. So naman, service requirement is an or blank thing. Okay, ano naman kaya to? Or things, product that cannot be touched but customer can feel its fulfillment. Ano kayang sagot natin dito? Tangible, intangible, service, output. Ano kayang sagot natin? Sige, sa number 4 question natin. Ayan, sabi ni Mars Jane, letter B. Sabi ni Marceline, letter B. Sabi ni Jacqueline, letter B. Very good. Ang uhusay talaga. Service requirements is or an intangible. Ibig sabihin, hindi natin nakikita pero nararamdaman natin. Fulfillment, satisfaction. Okay, let's continue with number 5. Geographic segmentation refer to geographic. Remember, geographic segmentation divided according to geographical location, divided based consumers, divided in terms of customers think and believe. Letter D, all of the above. Okay, ano kaya sagot natin dito? Sabi ni Marvin, letter A, very good. Sabi ni Rhea, letter A. Ang gagaling ng ating mga online learners. Ang gagaling nyo, palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Ayan, tingnan natin sino kaya ang nakakuha ng 5/5 sa ating assessment sa umagang ito. Ayan, si Vanessa 5/5, si Rogie Grace 5/5, si Mira 5/5, si Mark 5/5 ang huhusay ng ating mga learners ngayong umagang ito. Palakpakan niyo ang mga sarili. Ayan, muli,
Magkita-kita tayo sa sunod na Business Friday, 11 a.m. hanggang 11:30 a.m. sa subject na Entrepreneurship. Ako si Tutor Mel mula sa SDO Palawan. Kasama ko si Tutor Wax mula sa SDO Olongapo City na nagsasabi ang kaalaman sa pagnenegosyo ating pagyamanin. Ayan, para sa inyong mga komento, suwestyon, mag-email lamang sa ating edtech at deped.com.ph o iscan ang ating QR code. Muli, maraming salamat po. Magkita-kita tayo sa susunod na Business Friday. Paalam, God bless you all. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!